na kayo magkana. Nagpaparo na, garing nga, meron nga, dandan. Tumaba. Yan, nahinig. Tabi ng phone niya. Tabi. Malampot din tabi. It's fine. Nice here. Did I lie? Yeah. Samara, yeah. Kaya that's bilo po sa Samara. Tingin yan eh. Hindi na. In the room, everyone to view. In the room, okay? Vamos, matas na yung badamas na dami. Mas, patapos kayo, dami. Aprendo, ay sumapit mo manap mo. Yeah, pray, sabi pa, tapos iba. Mas 3 o'clock ta. So, ano ba? Pong, gawin mo. Dapat, ganda, tapit pong, marami yung, what tema, ulo pa yung ba? Sayang yung mga pa. Pakos, tsaka amazing, di naman dos na yan. May gawin. Kaya nga, siyempre matay na, hindi ko na ma-corruption. Lahat na, boss. Nagdagpainisan mo. Ganda na mga sa sumubano. Ang sarap daing. Ayan. Babanhapan. Magukop. Bata pa. Yan. Sa pisikong yan. Itagor sa amin yan. Maliti parang. Purong yan. Purong di. Yan parang eh. Manait. Ay, mananait na. Ako. Bang siya manday. Sakto. Sarap sulopi. Cambio. Ayos. Adalang bana. Ay, tatlo mo na. Tatamos. Iparambas. Sbana. Bayon ni se. No. Dara. Pulo kapatay. Don't say. Ayos. Bame. Panalo. Ang timbayo ng tulog na yan, ang mga tatlong tao, itinay di pa na sa kila. Pabaway pa. Chip din niya maaari, hindi isipin mo isa. Di ato, manabapas. Pero malam malariyan ang pinyan, sibir pa nga sibir minam. Ano lang parang, ano na sibir? Siminariyan. Dana sibir niya, yung ikamarisas na ang dahil. Ay, sa ulit. Good, you lang yan.